1, 2, 3. 49, 50. Hi guys! Welcome back sa ating kainang session. And for today's episode guys, magmumukbang ako ng 50 pieces na siomai. So itong siomai na to guys is galing sa Tisa, LABANGON CEBU. So ito yung pinakamasikat na siomai at pinakamasarap na siomai dito sa Cebu guys. Kaya kung makadaan kayo dito sa Cebu, tikman nyo to guys. The best to. So, by the way guys, tapusin nyo itong video nito kasi mayroon mo pa shoutout sa uli. At kung gusto nyo ma-shoutout guys, be sure to comment down sa video nito para sa next episode ma-shoutout ko yung mga channel nyo guys. Tapos, maraming salamat at andito ka dahil kainan na to guys at simulan na natin agad. So, since wala kaming tinidor sa bahay guys, oh no! Gagamitin natin ngayon ay pang-ipit na lang guys. So ito yung 50 pieces siomai na nandito. Tapos mayroon akong chili garlic sauce. So manghang talaga to siya guys. Tapos syempre mayroon tayong drinks para hindi tayo mabulunan. Simulan na natin agad yung kainan. Kasi hindi ko alam kung maubos ko to yung 50 pieces, pero ubusin natin to guys. So, start na. Ito yung panghipit guys. Sausaw natin sa sauce. Yan. So, first bite nyo na. So, manghang sauce guys. Hindi ako kumain ng hapunan guys, pero yung siomai na to, pure meat talaga. We go guys. Sarap. Daming nagtangka yung ibang challenge guys na 100 pieces siomai. Pero ang hirap ubusin, pero dami, kahit madami sila ba. Kasi nakakaumay din tong siomai, madami na yung nakain mo.
Bawat isa nito guys, nagkakalaga ng 7 pesos. Dami pa. Sama lagi po. Grabe, nakakaumay guys. Kaya pala mahirap ubusin yung siapa guys? Bilis kong busog. Ito pa. Nabusog na ako guys. Hindi kayanin yung 50 pieces na siomai from Tisa, Cebu. Kasi masyadong madami ba. So nakakaumay siya. Nabusog ako kahit puro siomai lang yung nakain ko. Tapos kahit wala tayong yung rice ba, wala tayong puso na kuan. Naubos mga 15 piraso lang ata yung naubos natin. Last bite ko na to guys. Halos di na nga lahat yung naubos natin, no? Ayan, last bite tayo guys.
So, yung mga natira guys, ibibigay natin to sa mga bata dyan sa labas. Nagutom, nakakalaro. Ibibigay natin to yung mga natira. Halos kalahati yung naubos natin nito. Muntik mga lahati guys. Pero mahirap ubusin yung 50 pieces talaga nga. So inom muna ako guys, tapos grabe, nabusog ako. Maraming salamat guys sa panonood sa challenge na ito. Talagang mahirap itong challenge na ito guys. Kahit wala akong hapunan, hindi ko pa rin naubos yung 50 pieces na siomai. Kasi nakakaumay talaga siya na kainin. Tapos ako lang mag-isa na kumakain. So maraming salamat sa panonood guys. Then don't forget to like and subscribe to my channel, kasi magmumukbang pa tayo ng madami pang ibang mga pagkain. Sana manood kayo hanggang sa huli kahit hindi natin naubos yung siomai na challenge ito, kasi yung mga natira guys, pamimigay na lang natin kasi sayang din naman. So yan na guys. Tapos before ako magpaalam sa lahat sa inyo, shout out ko muna tong mga channel na ito guys na tumulong para tumulong sa atin dito sa YouTube journey natin. So itong mga tao na ito guys, mayroon din silang mga channel, kaya tulungan din natin sila guys. So, shout out kay Liza May Lubindina. Shout out din kay RG Food Adventure. Shout out Jane Larede. Shout out din kay OFW What Free Time. Shout out din kay Neil Chua. Shout out by Inting Bisdak TV. Shout out Zamora. Shout out din kay Arwi Undis. Shout out din kay Norms TV. Shout out kay Tatay Drini. Tapos shout out Ginamos TV channel. Shout out din kay Bini Albius TV. Shout out kay Ken Chotor, Romel Pino 2019, Twinkle Charms, at Bisaya Motovlog. So maraming salamat po sa inyo sa pag-support sa akin dito sa channel. So hope yan guys, yung mga tao na yan, tulungan din natin sila. Support din natin yung mga channel nila guys. So that's it for today's episode guys. Then every week ako mag-upload ng mga new videos, kaya abangan nyo guys. So maraming salamat po sa time ninyo sa panonood sa channel na ito, sa video na ito guys. Bye bye.